Good morning, teacher. Good morning, mga. Good morning, inaanak. Dalan ko, teacher. Ay, madam. Ito, i-Englishin yun. Dalawa to. At tapos nag-inlet, ito na naman. Pagtapos na to, ito na. Oo, madam. Turuan niyo ako, madam. Hindi mo alam? Ay, madam. Sabi mo, alam mo na. Hindi. Madam? Madam, ay turo niyo sa akin. Ayan, battle. Airplane. Diba alam mo da, ibe, dyan? Dyan, madam. Diba dyan, tita Ethan? Mon, To. Anong English nan? airplane. Yan. Butterfly. Yan. Cat. Yan. Duck. Yan. Elephant. Yan. Fish. Yan. Grape. Ito. House. Yan. Ice cream. Gusto mo yan? Oh, Tapos ka na sumayaw at nakakakanta ng bahay ko, bibigyan kitang ice cream. Meron ako. Sarap ng ice cream. Ano yan? Ice cream. Ito. Juice. Yun, akong juice yan. Pati yan. Ay, wala akong ganyan. Ito na lang. Kangaroo. Ito. Ay, lion. Lion. Yan, monkey. Monkey. Yan, meron akong ganyan. Nut. Meron akong ganyan. Ito, orange. Orange. Meron pa akong ganyan. Ito. Penguin. Wala akong ganyan. Ito, wala. Queen. Ito, wala. Rabbit. Ito, meron ako pag nag-anak na bibigyan kita mamaya pag uwi. Hindi mo kakainin. Pag malaki na, kainin na yan. Ay, ganun, madam. Oo. Pag mamaya nang kumanta, Tayo. uuwi na kayo. Ito. Madam. Shoes. Ito. Telephone. Oo. Diyan. Diyan. Hindi ko kayo marinig, ma'am. Lakasan niyo. Diyan ka. Andyan ka. Oh, meron akong ganyan pati ito dito. Ito. Telephone. Ito. Umbrella. Ito. Balulin. Galing ko, madam. Bibigyan kita pag tapos na. Pagpunta tayo sa palengke, magsasayaw tayo. Bibili tayong french fries, ice cream, juice, rabbit, Ano pa, madam? ice cream, Gusto ko yun. orange! Salak-salak. Ganito, bilangin mo to. 1, 2, Doon 3, na. 4. Doon. Ito na susunod. Ano to? A. Ito. B. Ito. C. Yan. D. Yan. Yan. Doon pa, madam. O. Yan. E. Yan. F. Ito. G. Yan. H. Ito. I. Yan. G. K. L. M. N. O. P. Galing-galing ko, madam. Ipasuro mo kay mami mo. Opo, madam. Ito. Q. R. X. Galing. Q. Q. R. R. S. T. U. B. W. X. Y. Z. Galing ko na, teacher. Hawakan mo to. Dapat, tapos na yan. Ilagay mo sa baba. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16,
galing. Ito naman, purple. Ayoko mo dyan, mama. Gusto ko kanta tayo ba ay kubo. Oh. Doon tayo sa solo of. Ito Oo, wait lang ko rin kayo kanta. dalian mo, madam. Tagal-tagal mo. Naiwan ko sa alulungog na. Naiwan ko sa alulungog. Ang kanta tayo. Bahay, Tubo, kahit Ginagawa? ang alaman doon. Sige, tayo tayo nga dam. Ay, kayo. bahay, Ay, kubo doon, pinahit, munti. Pigsam ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, tigaliyas at mani. Sitaw. Andito na si mami mo. Gusto ko isama kasi sa ano lang. Ayan. Kasama naman yung mami mo. Kulay, jet kayat, ma'am. Sige na lang. Hindi na tayo kakanta. Nakuha na lang tayo. Ay, kakuha na lang tayo. Kapit mo na ito. Taiguin mo na. Ayos na tayo. Mamaya din. Andan na mamaya si daddy mo. Sige. Huwag na, teacher. Wala na yung lunch. Doon ka tama mga ako dyan. Ito, kunin ko yung ice cream at saka orange. Yun! Ay, wala ako palang orange. Meron na lang akong ice cream. Wow! Kainin mo itong ice cream. Ito na, Hindi mo ilagay, madam. Talap-talap ice cream. Talap-talap. Talap-talap ice cream. Itulog ka na lang kay mami mo. Wala pala yung mami mo. Itulog kita sa Manila. Dahil mami sa Manila. Damdama, teacher. O, tara na. Itulog ka na. Bilisan mo yung gabi to. Ay, ayok. Alpas ay tan. Uy, ayok. Alpasan, usto.